Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. In today's video, I will share with you the things I carry with me during my work or let's call it makeup gig. So para dun sa hindi nakakaalam, ako po ay isang makeup artist and pwede nyo akong i-hire sa mga special events ninyo like wedding, debut, birthdays, photoshoot, yun yung mga ganong ganap mga sis. So if you wanna know the essential items na dinadala ko during my work, or if you are an aspiring makeup artist and you wanna know kung ano yung mga kailangan, please keep on watching. So ayan mga sis, start tayo dito sa folding high chair. As you can see, medyo malaki siya, pero hindi naman siya gano'ng kabigat kaya carry lang siyang dalhin. Nabili ko siya from Gladking and may kasama na siyang carrying bag. Bakit nga ba kailangan pa ng high chair? Siyempre, una sa lahat para komportable ang ating client, hindi na nila kailangang tumingala hanggang sa matapos ang makeup. And on my side as an artist, sakto lang yung level kaya hindi na kailangang yumuko para makita na maayos ang mukha ng client. Dahil promise, medyo masakit talaga siya sa balakang, lalo na kung marami-rami kang client na aayusan. And para sa kaalaman ng lahat, I just wanna say na hindi biro or basta-basta lang yung ganitong klase ng trabaho dahil sa pagbitbit pa lang ng gamit kailangan ng physical strength plus yung haba pa ng oras na nakatayo depende sa dami ng client. But still, at the end of the day, eto yung passion ko, dito ako masaya and super sarap din sa pakiramdam lalo na pag nakikitang satisfied ang client sa work ko. Next is the ring light and the stand. This is an 18-inch ring light na nabili ko from Apex Digital and meron na rin siyang kasamang padded bag para secured and protected yung lights pag nagta-travel. I will just put the link in the description box below kung saan ko siya nabili. For me, napakalaking tulong ng lights especially kapag ang service ay ginagawa sa hotel or even sa bahay ng client. May times kasi talaga na medyo madilim sa location, so kailangan ng lights para makita ng maayos yung ginagawa natin. Kasi medyo masakit and unhealthy sa mata kung madilim ang workplace. So mas okay talaga na may maliwanag na lights para na rin mas maayos ang pagkakagawa ng makeup ng client natin. Last but not the least is etong luggage that I got from Sky Travel. So, isa lang siyang ordinary luggage and dito ko nilalagay lahat ng hair tools and makeup na kailangan ko. Before kasi, ang ginagamit ko is yung train case na merong mirror at light. So, ganito yung itsura niya. Kaya lang, yung mismong case pa lang niya is inaabot na ng 5 kilos. And kailangan ko pang magdala ng separate na bag for my hair tools at saka yung mga makeup na hindi kasya sa kanya. So for me, hindi siya travel friendly. Kaya nag-switch na ako sa ganitong klaseng luggage. Bukod sa magaan siya, kasya na lahat ng kailangan kong gamit. So for me, mas komportable siyang dalhin kapag meron akong kailangang puntahan na service. And now mga sisi, papakita ko na sa inyo yung laman niya sa loob. So start na tayo. Ihihiga ko lang siya. Ayan. So, start muna tayo dito sa outside pocket niya. So, eto. Meron akong dalang mirror. Ayan. Tapos, meron ditong pouch. Ang laman nito is yung mga airbrush foundation ko. Tapos itong plastic na to. So ayan, meron akong dalang hair accessories. And eto from Broadway Gems, yung mga hair donuts. Ayan. So meron ako ditong 3 hair donuts. And itong hairnet. And clamps. So, dito naman, sa mas maliit na packet, nandito yung calling card, sharpener, and meron akong dalang
thread and needles. Ngayon, bubuksan na natin siya sa loob. Ayan, baligtad pala siya. Ikutin ko lang. So, dito naman, meron ulit siya ditong pocket. And, ang laman niya sa loob is itong ayan, Eye White Moisturizer. And itong Quick FX Mattifier. Gel. Saka ito, ano ba to? Eyelid tape. And meron din ako ditong dalang. Ito yung ginagamit ko for kilay. So meron akong separate video tutorials. Ilalagay ko yung link sa description box below. And dito din nakalagay yung mga ano bang tawag dito? Powder puff. So, ito yung panlagay ko dito para ito yung lalapat sa face ng clients instead na yung mismong kamay ko. So, next, meron ako ditong towel. So, ito yung panlatag natin sa ating mga makeup. And blower. Dito naman, sa bag na to, nandito ang ating mga pangkulot. So, meron akong dalawang pangkulot. So, ito yung pwedeng straight and curl. Ito namang isa is yung mismong curling wand. Tissue. Tapos, ito mga eyelashes. Ayan. So, iba't ibang klaseng eyelashes, depende sa gusto ng customer. Next is itong Garnier Micellar Cleansing Water. Meron din akong alcohol. Next is itong cylinder brush holder. Pero ang inilalagay ko sa kanya is yung mga lip liner, eyeliner, ganon. Eyebrow, pencil. Yan. Dito siya nakalagay para gaganyan ko lang siya. Yan. Next is itong hair roller. So, nabili ko siya from Watson. Ayan, meron pa siyang tag. Ang price niya is 249 pesos and meron ka ng iba't ibang size ng rollers. So, ayan siya. Next is etong aking mga palette. So, meron ako ditong eyeshadow palette from Beauty Creations. Another eyeshadow palette from Fashion 21. Ito naman yung FS Contour Palette. And etong aking DIY Lip Palette. Ayan. So, bale, dito ko nilalagay yung mga nagustuhan kong lipstick. Tapos, ako na lang yung nagdidipat sa kanya. Next is etong pouch na ito. And dito naman nakalagay yung aking mga foundation. Ayan. So, ayan. Meron lip gloss. And etong NARS lipstick. Meron blush on. And etong iba't ibang shade ng NARS foundation. Meron ako ditong foundation din from MAC. Itong pang liquid eyebrow. Eyebrow setting gel from Glambrose. Ito naman yung mga freebies na nakuha ko nung bumili ako ng MAC.
So, yun lang. Meron siya ditong lip applicator at saka itong liquid glitter, ano tawag dito? Liquid glitter eyeshadow. So, yun yung mga laman niya sa loob. Tapos, hairspray. Setting spray from MAC. Tapos, makeup remover. Tapos, eto, water lang siya, pang spray. Minsan kasi, mayroong mga eyeshadow na mas magandang binabasa siya. So, ayan, pang spray. Tapos, brush cleaner. And meron ako ditong pouch. Ang nakalagay dito is, ayan, check natin. Itong mixing palette. So, ito mga hairbrush. Ayan. Tapos, ito, ipapakita ko sa inyo. Dito nakalagay yung mga brush ko. So, ayan, nakalagay na siya sa lalagyan para ipapatong ko na lang siya sa table, diretso. Ayan. Tapos, ito, yung mga loose powder. Dito rin nakalagay. Okay, next is, ayan, meron ako ditong extra na setting spray. Ito, hindi ko pa siya nagagamit kasi inuubos ko pa yung isa. And wet wipes. Tapos another pouch. Dito naman nakalagay yung mga extra brushes ko. Ayan. Para pag madumi na, tapos kailangan ko ng new brush. Ayan. Tapos itong Flare Liquid Glitter Eyeshadow. Tapos meron ako ditong dalawang organizer na nabili ko sa Daiso. So yung isa, ang laman niya sa loob is, ayan, mga disposable sponge, bulak, cotton buds, at saka disposable lip applicator. Ayan. Dito naman, ito yung eyelash applicator. Ayan siya. Tapos yung goma na nilalagay sa eyelash curler. Ayan, nandyan siya. Ito naman isa, laman niya. Ito, ayan. Hairpin, hair clips, at saka ito mga hair tie. And lastly, itong box na ito, dito naman nakalagay ang ating airbrush machine. Ayan siya. So, ito yung airbrush gun, tapos adapter. Itong aking airbrush is nabili ko from Beauty HD. Ayan. So, yun lang mga sis. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. And kung bago ka sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell down below para updated kayo sa mga susunod kong upload. Thank you for watching!